may gumaganon. Psst! Di ba may camera dito? Sabi ko, hoy! Imagination, guys. Sarap. Okay, let's go. Let's go to si Dada. Good morning, Philippines! Happy Sunday! Happy Sunday, everyone! Yun, guys. Today is Sunday, and then tapusin ko lang tong ini-edit ko kasi wala na tayong video. And yeah. And then, after this one, maghipos ng mga Christmas tree. Yung iba, ilagay ko sa arik kasi alam na si Dimples. Iwan ko na lang, guys. Itong klaseng Christmas tree. Si Dimples at saka si Habs, kinakain nila, tinatry nilang kainin itong ito. Yung pula. Yung isa doon, malapit sa doorway, sa entrance door namin, wala ng pula. Ang natira na lang na pula is yung sa taas kasi hindi nila maabot. Pero dito sa baba, hindi nila kinakain, tinatanggal nila, and din nila laro. Hindi nila kasi makakahilo talaga. So, tinatanggal nila, and din nila laro, gani, slide, ganun. Pinagalitan ko yan this morning. Look, takot. Pinagalitan ko yan this morning. But anyway, yeah, Sunday. And bukas maaga ako punta sa kay Tami, and then magpunta din ako sa city para mag-renew ng passport. And then after ko mag-edit today is I'm going to recheck every requirements that I need to bring for my renewal. Yep. So, yun lang, guys. I will see you later. And dito tayo, upo lang tayo as usual sa mga inupuan natin. Dito lang naman ako palagi. Yun. Yes, nagsuot ako ng kasi pumunta ako sa labas. Ang hangin kasi. So, takot akong lumalagpot yung basura. Matapon yung basura ba? Kasi paminsan talaga kapag mahangin, iwan ko, yung basura namin lumilipad kahit saan. Kasi buti na lang, every time na lumilipad, walang laman. So, ngayon, ang daming laman kasi hindi ko nga natapon, hindi ko nalagay yung last garbage namin, hindi ko nalagay sa, doon sa daan. So, ngayon, madaming basura. So, tinignan ko doon. Okay naman. Kukunin ko na tong decoration, yung mga ornaments. Ilagay ko dyan. Yung maliit na Christmas tree. At saka, yung andun sa dyan, wala na din. Nilagay ko na sa attic. So, ngayon, linisin lang natin ito. Dahan-dahan lang ito, guys. Hindi ito like pursahan, isang linis lang. Hindi pa nga ako nakapag-start ng paglilinis doon. Pag lagay ng mga decoration, ng mga ornaments, ang nangyayari, nagutom ako, guys. Gutom ako, guys. Pasensya na talaga, ha. Dito tayo sa bahay kasi wala naman tayong ginagawa. Pero bukas, aalis tayo maaga. Ang gagawin ko is, kailangan kong yung mga gamit sa sasakyan para hindi ko makalimutan. Like, i-cover ko yung back seat para sa aso. Ilagay ko yung box, ilagay ko yung dog food, damit ko, ayusin ko kung ano yung susuotin ko at saka pangtulog ko doon bukas kasi doon kami matutulog, guys. Yes, and then tumitingin ako dito. Dalawa yung sardines ko. Asan yung isa? Isa na lang natira. Asan yung isa? Nawala. Kinain ko ba? I think kinain ko. Or sinagol ko. Minix ko sa pagkain. Lutuin ko to, guys, kasi gutom. Hindi lang ako next time na yan. And plano ko sa Wednesday kasi doon tayo, punta ako sa Asian store. Yun yung plano ko, guys. Sabihin ko kay Tami na, let's go to Asian store, bebe. Sige na, bebe. Ganunin ko lang yun, guys. Yung gano'n. Sige na, bebe ba? Ganyanin ko lang yun. Susugot yun. Susugot talaga. Hindi yan. Hindi man yan si Tami ganun, guys. Hindi yun. Hindi. Alam nyo, guys. Ako talaga very naughty ako. Yung parang fun lang ba? Yung parang kalingawan lang ba? Sa Bisaya, kalingawan. Parang kasiyahan lang ba? Parang kalukuhan ko. Kasiyahan. Ganun. And pasensya na kung may ginagawa ako kasi ako kung ano yung kakainin ko kasi gutom na ako. Hoy, get down! Tingnan nyo si Dimples. Get down sa box. Hindi yan para sa'yo. Giahak yung ka ba? Giahak tabaghak. Giahak tabaghak. Sana hindi kayo mahulog. Anyway,
Alam nyo, itong si Tami, ako very ako yung parang, hanggang, gunit-gunitan, gunit-gunitan. So, alam nyo, hindi, ayaw ng asawa ko ng ganon. Yung, hindi man sa ayaw, pero parang kilala niya kasi ako. So, parang pinabayaan niya lang ako, pero ayaw niya yun, yung mga ganon, lalo pag may tao. Ayaw nga niya yung maghisgot. Ayaw nga niya yung pag-usapan yung mga body parts, mga mga pangbabaeng usapan. Ayaw ni Tami ng ganun. Ayaw niya yung mga may pagka bastis. Hindi man bastos, pero ako lang talaga kamig dalawa. Ganun ako, guys. Kaya sanay na siya sa akin. Pero pag may tao talaga, ganun din talaga niya ako, libat-libatan. Stop na, stop. Ganun. Kainin ko tong pork, guys. Last na to. Kawawa naman ito, oh. Umiiyak na, walang kumakain. Sabi pa niya, ang sarap-sarap ng buhay ko dito, pero walang kumakain. Ano ba yung pinag-usapan natin? Yung nakalimutan ko na, kasi gutom na ako, guys. Yung piyan ko ba, hinihilab. Hinihilab yun. So, yun. So, yung si Tami, iba talaga yun. Yung ibang tao yan. Kapag, for example, pag may mga bisita ako, or kung sino man yung makilala niya, ayaw niya yung mga ganon. Ewan ko. Kahit yung mga kapatid niya, yung kami mga babae, magsasalita ng mga anik-anik part, mga, basta mga lang, mga pambabae, mga usapan. Iwan niya, ganon na siya. Ganon. Kahit mga kapatid niya, ganonin niya. Bukas, nag-prepare na din ako, guys, kasi punta kami sa city, mag-renew ng passport ko kasi matagal na nung expire ng ko, yung passport ko at kailangan ko nang i-renew. So, piniprepare ko lang. Matagal na yung ready yung requirements ko, anong dapat bilhin, dalhin, ganun, mga scan. Na ready na yan. Pero, last year pa yan, guys, pinagreadyhan namin, hindi na tuloy-tuloy dahil sa ina, dahil ganun, yung sa ina niya. Hindi kami pwedeng umalis kasi yung time na yun is para kay Biyanan. Nakakamiss si Biyanan, Kahit wala na si Biyanan dito, yung isip ko, may time talaga na ako yung parang nakaupo lang doon. Iniisip ko si Biyanan. The other day pala, doon ako sa couch, may gumaganon, psst, di ba may camera dito? Sabi ko, hoy! Inausap ko talaga. Inausap ko yung camera. Sabi ko, hoy! Psst! Huy! Honey? Akala ko, nawala man din. Tinawagan ko agad si Tami, hello. Did you make noise sa camera? Tinignan mo ba kami? Sabi pa niyo, no. Busy daw siya. Sabi, patay. Sabi ko, baka may nakahack sa camera. Naghack ba? Isip ko, baka may naghack sa camera. Psst, ganun. Ay, guys, natakot ako, guys. And then, naisip ko agad si Biyanan. Ay, hindi yun si Biyanan. Uy, hindi yun marunong hindi talaga yun. Tayo lang yung mga Pinoy mahilig sarap ito pag may tawag nito, yung dahon ng kamote, salad. Imagination, guys. Sarap. Itong pusa talaga, gusto ko yung kumakain ng ganito, guys. Enjoy ako. Feeling ko talaga sobrang enjoy ko. Mga ganito. Ay, sarap. Good morning, guys. Alis akong maaga, guys. Good morning. Hindi naman ata ito basa. Roxy, I know you're going with Mama. We're gonna go see Dada. We're going to see Dada. Yeah. We're going to see Dada, okay? We're gonna be out. We're almost there. Yeah. Yeah, tingnan mo si Meste. Kaluka talaga to. Itapon ko to pagbalik. Anyway. Good morning sa lahat. I almost forgot hindi ko to dalhin, guys. I almost forgot my wallet. Dito naman lahat. Yung ID ko. Hindi natin ito pwedeng makalimot-mot. Meron ng pagkain yung pusa. Meron na silang mga pagkain. Ganon. Doon. Tubig na lang. Kailangan kong I have to add water sa nila fountain. Nalibang ko daan, guys. Uy, usa kong mulakaw. Kaya murag sakit na akong tiyan. Ay. Anyway, so, I'm going. Ilagay ko lang itong mga bag ko. Doon, laptop bag. Ibang bag, ando na sa sasakyan. Tignan niyo si Roxy, sumunod talaga, oh. I will be right back. Yeah, I will come to you. I will come and pick you up.
I will come. I just wanna put this bag first over there, okay? Yeah, wait over there. Pumunti ka na. Go to the car, si Dada. Go in, go up, come here, go. Come here, Misty. Hindi na si Dada. Okay, go. Come here, Roxy, up. Go. Misty. Okay, go. Go, Misty, move. Move, Misty, move. Okay, Roxy, go up. Si Dada. Come, Lily, go up. Come, go. Good girl. Good girl. You stay there, okay? I'll be right back. Mama's here. Okay, guys. Anyway, guys, so magdadrive lang ako and I will see you later kasi meron namang isno, hindi naman marami. So, hopefully bukas hindi siya sobrang dami. Right, mates? Misty's listening to Mama. What a good girl. Girl, Misty, nakikinig yan, guys. What a good girl. Tignan nga natin kung okay ba. Hi, guys. Hello? Hello? Okay, alis na tayo. Roxy, why you guys are shaky? Don't be shaky. Don't be shaky, baby. Okay, watch out, huh? Okay, we're leaving. Snowing. Okay, let me close the garage. Still snowing though. Sana guys, bukas guys, hindi ito sana hindi ito icy kasi bukas uwi ako dito. Hindi ko alam. Nag-snow pa konti na lang pero I'm sure mag-build up ito ba. Nakakatakot lang mag-drive. I mean, hindi naman ako takot mag-drive sa highway. Ang problema ko lang talaga is yung sa driveway namin pag uwi ko dito. Yun yung problema ko talaga. Okay, let's go. Let's go to si Dada. The road, it may be icy. Of course, it's icy. It's freezing out here. Well, now you're going all the way down to the east side. There's less people. So rock-a-bye.